Hello everyone, this is Coach Laika for Knowledge on the Go Live. Hello sa inyong lahat. Morning. Ngayong araw, subukan natin ang inyong kaalaman sa English. Grade 5 level tayo tungkol sa feature writing. Pero kahit na hindi kayo grade 5, makakatulong ito kung meron kayong grade 5 students sa bahay or kahit na may gusto lang kayo i-brush up sa inyong English skills. No? Marami tayong pwedeng matutuhan this morning. Kaya kung guna-guna kayo, guna-guna ba? Ayan, let's play Knowledge on the Go. Now for our first question, very easy, warm up tayo. All you have to do is to unjumble the letters. Number 1, it is an essay based on facts and is written to inform as well as to entertain. Ano po yan? 20 seconds to answer. Magsa-start na ang inyong timer. Make sure that you spell the word right. Okay? So, mag-double check. Diba? Maganda rin po yan. Related din yan sa ating lesson for today. Ang mag-double check. So again, this is an essay based on facts. Tamang sagot ay feature article. Ayan, tama si Mapi, tama si Art Christian, no? Pati spelling, perfect. Ang feature article ay soft news that is less restricted than hard news. Na itong feature article ay pwedeng tungkol sa personal lifestyle, experiences, at character ng isang individual. Maaari din itong maglahad ng stories of human interest. No? Kadalasan mga weekend na papers, no? Doon natin makikita ito, maraming feature article. Samantala, yung tinatawag nating hard news naman ay yung mga balita na under ng journalism news beats, gaya ng politics, crime, weather reports, at marami pang iba. Okay? So yun yung natutuhan na natin yung pagkakaiba ng soft news at hard news. Now for our next question number 2, which of the following doesn't belong to the group? So hahanapin natin kung alin ang naiiba. Okay, is it A, byline, B, title, C, index, D, introduction, E, knobhead, or F, conclusion? 20 seconds para sumagot. Diba? Medyo challenging ang ating kino-cover ngayon. Lalo na dun sa mga not so young, sa well-experienced students natin. Diba? Dati kasi yung journalism, tinuturo siya sa elective class. Pero ngayon, sa English grade 5 natin, meron ng journalism. Alright. Time is up. Ang tamang sagot ay letter C, index. Now, bakit po C ang sagot? Kasi title, byline, introduction, knobhead, and conclusion are the basic elements of a feature. Samantala, ang index naman ay hindi bahagi ng isang feature article. Now, meron ding mga parte ng newspaper kung saan mababasa ang mga feature articles. Now, alam nyo ba na according to Guinness World Records, ang oldest daily newspaper ay ang Wiener Zeitung. Ito ay isang Austrian government's official gazette. Ito ay unang na-publish noong 1703 at considered bilang oldest surviving daily newspaper sa buong mundo. So isipin natin, 2022 na ngayon, which means this newspaper has been around for 500 years. Nako, tagal na nun. Right? Now, next question. Question number 3. This is one of the principles of writing feature articles. It is a systematic or logical connection or consistency. Ano ang sagot na yan? Ano ang salita na yan? 20 seconds sa ating timer. Ano ang principle of writing feature articles na ito? Now, napakahalaga dito. Actually, kahit hindi sa feature writing, pero in your regular writing, gusto natin ganito rin tayo. Gusto natin ganito rin tayo magsalita. At even sa psychology, may gamit itong word na to. Ayan. Kaway-kaway, meron bang mga feature articles, article writers dito, or mga aspiring writers? Yan, let us know din sa comment section, ha? Yan, 20 seconds, tapos na. Ang tamang sagot natin ay coherence. Ayan.
Lagyan pa ng space ni Mapi para makita natin maigi yung spelling. And that's correct. Now, ano ba ibig sabihin itong coherence na ito? Ginagamit ang principle of coherence to link words. Yan sa mga cohesive devices. Kung sabi ng cohesive, ibig sabihin magkakadikit or dugtong-dugtong. Ayan. Ilan sa mga cohesive devices o words na ginagamit ay synonyms, antonyms, meronyms, at cataphoric relations between sentences. Ang coherence ay mula sa Latin word na coherere, na ang ibig sabihin ay to stick together. Now, mararamdaman ang coherence kung binabasa natin isang bagay, tapos parang nagkukwento lang siya. Parang tuloy-tuloy yung flow. No? Hindi tayo nahihirapan na pag-dugtong-dugtungin yung mga ine-explain niya. Isa sa mga tricky parts ng writing yan kasi yan ay hindi lang basta may listahan kang kailangan gawin. No? Ito ay parang kailangan medyo may experience ka talaga dyan. Nararamdaman niya ng nagbabasa. Okay? Now, next question natin. Question number 4. Marian wants to read an article about the important issues that the Philippines faced in 1972 to 1981. What should Marian read? Is it A, personality profile article, B, human interest story, C, historical feature, or D, none of these? 20 seconds para sumagot. Kung gusto ni Marian to cover yung important issues, ano ang kanyang babasahin? Okay? Hindi daw alam ni Mabi kasi di pa siya napapanganak niyan. Ako rin, no? Hindi pa yata, wala pa sa hinagap ng magulang ko ang aking English sa panahon na yan. Pero, di ba, kung katulad ni Marian, gusto natin to know more about it so we can read articles na about dun sa important issues, ang kailangan natin basahin ay letter C, historical feature. Sabi natin kanina, di ba, na iba ito doon sa feature articles kanina. Now, anong kinaiba naman niya? Ang historical feature, diba? Historical, being an important keyword, ay naglalaman ng mga important dates in history o mga social and cultural developments ng isang bansa. Dinadala ng historical features ang mga readers nito to somehow revisit the issues and happenings na nangyari noon. Okay? So, speaking of year 1972 to 1981, naalala nyo ba ang significance ng mga taong ito sa history ng ating bansa? Okay? Now, remember that ang taong 1972 to 1981 ay ang mga taon kung saan napasa ilalim sa martial law ang ating bansa. So let's not forget our history dahil in knowing history, mas naiintindihan at nalalaman din natin kung ano ba talaga mga nangyayari at pinagdadaanan ng isang lipunan, lalo na ngayon, no? Na sobrang rampant ang fake news. Yan. So make sure that you know your history, diba? Sabi nga nila, history tends to repeat itself. So the way that we can keep that from happening is to know our history, see the common patterns, and keep it from happening again. Now, for our fifth question, question number 5, i-welcome natin si Amy at si Bianca watching din sa atin ngayon and participating. Question number 5, which of the following gives more information about the topic and is also known as the headline? Is it A, title, B, byline, C, introduction, or D, knobhead? 20 seconds to answer. Yan, tumatakbo ang ating timer. Alin sa mga yan ang dinedescribe dito? It's a part that gives more information about the topic and also known as the headline. Okay? Alam na alam ng mga nag-journ yan, no? Sa bandang taas yan. And the answer is A, title. So, tama si Paul. Gerald, tama siya. Congratulations. A title or the title reflects or describes what the article is all about. So, pagsusulat ng title, ito ay dapat ginagawang, itong goals natin, short, clear, at straight to the point, di ba? Hindi naman pwede na yung title natin 4 paragraphs long. Now, speaking of headlines, alam nyo ba, ang non-government organization na may hawak ng mga broadcast media sa Pilipinas, ito ang tinatawag na KBP o Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nung bata ko, lagi ko naririnig yan sa TV, sa radyo, no? Ang KBB, ang trabaho nila ay sila ang nangunguna sa pangangasiwa
at pag-promote ng responsible broadcasting and journalism sa mga tao sa media. Okay? So maraming salamat sa KBP at sa kanilang serbisyo. Next question natin, question number 6. True or false? Knobhead is the part where the readers acquire the necessary information about the article they want to read. Yan ba ang knobhead? True or false? 20 seconds para sa inyong sagot. Madali lang, true or false. Meron kayong 50% chance of getting the right answer. Welcome din natin si Newbie at si Pink Rain. Mga kasama natin this morning. Salamat sa pagsama sa Knowledge on the Go. Again, every week po tayo dito. So, kita pa tayo. Now, ang tamang sagot ay true. Okay, ang knobhead ay ang point o gist ng isang article. Yan, very good. Tama si Pink Rain, no? Para sa ating next question, question number 7. What is found in a byline? Is it A, newspaper's name, B, the date of the event, C, the writer's name, or D, place of origin? 20 seconds para sa inyong sagot. Ano ang nakikita sa byline? Ayan. Ako madalas dati pag may mga sources na site yung mga students ko. No? Isa sa mga tinatanong ko yan, anong nasa byline? Diba? Very important din yan, lalo na sa pag-quote or pagsa-cite. Ang byline kasi, bakit siya mahalaga? Lalo na sa citation, nandoon ang pangalan ng writer. No? It's the writer's name nandun sa byline. Kaya kadalasan tinatanong, sino yung nasa byline? No? Dito makikita yung kung sino ang writer na sumulat ng article. Madalas ito nakikita sa ilalim ng title ng article. In some newspapers, di ba, may photo pa nga. So makikita niyo yun around that same area. Now, speaking of names, alam niyo ba, kinilala ng Guinness World Records si Hubert Blaine mula Germany na mayroong longest personal name. Ang buong pangalan ni Hubert ay mayroong 747 characters. Grabe, no? Ganyan kahaba ang kanyang pangalan. Na-imagine kung nasa byline ng newspaper ang buong pangalan ni Hubert Blaine, di ba? Lugi na sa printing cost yung dyaryo at halos isang buong page na ang sakop ng pangalan niya. At kung babasahin ko po yan, maubos yung oras natin kaya hindi ko na babasahin, di ba? At kawawa naman ang batang si Hubert sa kindergarten pa lang, di ba? Tapos na, nag-gradean na yung mga kaklase niya, nagsusulat pa rin siya ng pangalan. Okay, buti na hindi siya naging writer, no? Next question na tayo, question number 8. Shayna wants to read an article about human experience. What should Shayna read? Is it A, a personality profile article, B, a human interest story, C, a historical feature, or D, none of these? 20 seconds. Diba? Para sa inyong sagot. Ano ang babasahin ni Shayna? Kung mapapansin ninyo, pagdating sa news, no? Meron tayong mix ng mga klase ng articles. We already covered some of them. This time, ang titingnan natin is about human experience. Your time is up. Yun din ang clue natin. Ang tamang sagot kasi is letter B, human interest story. So, tama. Si Newbie, si Pink Rain, Paul is also correct. Diba? Si Art Christian, humabol siya doon. It's a human interest story. And these stories involve experiences and interviews of real people. Kadalasan ng mga human interest stories na sinusulat, yung mga kwento na relatable, may emosyon, at nagpapakita ng mga katanging-tanging sitwasyon at experiences ng mga tao. So yung mga nakikita natin minsan, di ba? Kadalasan naman, di ba? Kwento ng mga taong nag-viral, di ba? Sa kanilang ginawa. Pag ito'y sinulat sa news, itong kadalasan nangyayari. It's a human interest story. Mga puppy, di ba, na na-rescue, mga ganong klaseng kwento. Human interest story din sila. What human beings personally experience. Now, sa susunod na tanong natin, question number 9. And the introduction of an article should catch the reader's blank to ensure that the reader will read the article. Ano ang sagot na yan? 20 seconds.
Ano ang salitang yan? Di ba? Parang pangalan din, no? So, shout out kay Ma'am Antonieta, no? Isa sa mga naging administrators ng aking eskwelahan. Di ba? Pero hindi po yun ang hinahanap natin ngayon. Ang hinahanap natin ay salita. Anong kailangan i-capture? Okay, your time is up. Tamang sagot ay attention. Okay? Kailangan yung introduction is attention grabbing. It captures the reader's attention. So, yun ang isa sa mga goals ng introduction natin. Diba? Introduction sinusulat ang mga interesting na first sentence para makuha agad ang attention ng mambabasa. Diba? Speaking of a reader's attention, by the way, alam nyo ba na isa ang paggamit o paglagay ng mga direct quotations sa article para makuha ang attention ng readers. Nagkakaroon kasi ng human interest aspect or feeling kapag yung direktang sinabi ng isang tao ang isinasama sa article. Kaya mas nagiging effective ito na makakuha ng attention. Okay? So again, no, pag nagbukas tayo ng newspaper, lalo na yung mga malalaking newspaper, yung first sentence doon, kadalasan yun ang nagiging dahilan para piliin ang tao na basahin yung buong article. At kung kayo naman ay nagbabasa ng online news, ganun din, di ba? Yung hook, minsan sa caption, minsan sa first line, doon na tayo nakukuha ang ating attention. Kaya attention dapat, yung it captures someone's attention. Now, last question na natin, question number 10. Uni is writing an article that reveals the personal lifestyle and character of Miss Elvira. What kind of feature article is Uni writing? Is it A, a personal profile article, B, human interest story, C, historical feature, or D, none of these? 20 seconds para sa inyong sagot. Ayan. No? Sa Pilipinas, it's Miss Elmira. Diba? Minsan, ang basa naman siya, Elmira. No? Pero pag sa mga ganyang bagay, magandang gawin, tanongin ang mismong may-ari ng pangalan. Okay? Tapos ang oras natin, ang answer natin is letter A, a personality profile article. Diba? Dahil ang pinag-uusapan ay isang tao, no? Isang aspeto ng kanyang buhay. Dahil ang personality profile article ay focus sa isang aspeto lamang ng buhay ng isang tao. In this case, ito si Miss Elmira. At pwede itong tungkol sa kanyang career, tungkol sa hobby, personal struggle, at marami pang iba. Sinusulat ang personality profile para mas makilala natin ang isang tao. No? So nakikita natin yung kadalasan may malaking picture ng tao na yon na pinag-uusapan. So yun ang goal natin. It's a personality profile article. Okay? Now, panibagong learnings na naman. Sana ang natutuhan natin ngayon sa Knowledge on the Go. Now, today, again, ang mga kinover natin, mga parts at nilalaman ng feature article. At kung naka-perfect score kayo, sabi ni Christian, naka-perfect daw siya, let us know sa comment section. Congratulations sa'yo. Sa lahat ng mga sumama sa atin ngayon, di ba, huwag kayong aalis. Tayo ay nagpapainit pa lamang, nagsisimula pa lang tayo. Gusto ko yun magpasalamat sa lahat nagpadala ng virtual gifts natin. Again, no, hindi po yan masasayang. Pupunta yan sa mga proyekto ng Knowledge Channel Foundation para sa mga mag-aaral at guro. Kaya thank you for being part of that. At reminder lang din, that Knowledge Channel is available not just online, pero pwede niyo po kaming samahan on broadcast. All you have to do is to rescan your digiboxes para siguradong makapanood kayo ng Knowledge Channel sa TV dahil available na tayo sa Digital Free TV ng Mega Manila, Baguio, Naga, Metro, Cebu, Iloilo, Davao at Zamboanga. Pahabol na rin na sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga TV at nagtatag sa akin. Marami pong salamat. No? At keep on doing that as well. No? Okay, now wag mo na kayong aalis. Susunod ang ating math lesson sa Math Dali Live. Sasamahan nyo ako mamaya. Hihinga lang tayo ng very, very quickly. At thank you for joining me today. Enjoy the rest of your week. Lagi ninyong tatandaan that learning never stops, so let's never stop learning. I'll see you in a bit, right?